Ayan na, parating na ang pinakagwapong pare ng Vicaric One. Walang iba kundi si Father Ed. At hindi lang si Father Ed ang dito ngayon sa parokya ng St. Joseph the Patriarch Parish dito sa bayan ng Aguilar. Ang mga iba't ibang kaparian ng Diocese ng Alaminos. Andito rin si Reverend Father Maki. Bakit andito sila? Walang ibang rason kundi para kay Father Alfred Viernes. Sapagkat sa araw na ito ay ang kanyang installation bilang bagong kora paroko dito sa St. Joseph the Patriarch Parish sa bayan ng Aguilar. Opo, si Father Alfred ang bagong parish priest dito sa bayan ng Aguilar, kapalit ni Father Aris Mina. Opo, si Father Aris Mina ay na-transfer na bilang parish priest sa parokya ng Divine Mercy Parish sa Metro Bugtong Bolo sa bayan ng Mga Taram. At sa araw na ito, ang mga iba't ibang mga parishioners po natin dito sa bayan ng Aguilar ay nagagalak namang i-welcome ang kanilang bagong Kora Paroko. Pinangunahan tayo ng ating pagdiriwang ng Santa Misa sa araw na ito, walang iba kundi ang ating minamahal na obispo, si Bishop Napoleon Sipalay Jr. Symbolizing the sacred responsibility to lead, teach, and work the people of God with compassion and humility in the likeness of Christ, the Good Shepherd. Katulad ng hikayat namin sa lahat ng mga kaibigan natin, nawa isama niyo parati sa inyong mga dasal ang lahat ng mga kaparian. Sapagkat sa taon na ito ay meron po tayong mga bagong kaparian sa iba't ibang lugar dito sa Diocese ng Alaminos. Dahil sa taon ito ang kanilang General Reshuffle. Pagkatapos ng Santa Misa ay nagkaroon ng simpleng salo-salo dito sa Aguilar Catholic School. Kaya sa lahat ng mga dumalo, nakiisa sa ating pagdiriwang sa araw na ito, sa inyo pong lahat, maraming salamat po. At naway magkita-kita tayo sa mga iba't ibang mga installation dates ng inyong mga koro paroko sa iba't ibang parokya dito sa Diocese ng Alaminos. Thank you po!